Soy, kumusta? So today, mayroon na naman tayong bagong helmet galing Spyder. Maraming salamat nga pala sa 300k subs. Ayan, maraming salamat sa suporta. Dahil 300k subs na tayo ngayon, may pag-giveaway ako sa inyo. At bago yon, tignan muna natin itong bagong helmet from Spyder. So ang helmet na to ay Spyder Recon 2 GD series. Siyempre, box, wala nang iba, wala nang laman, nandyan na lahat. So, ito siya. Ayan. Spyder Recon 2, yung mga bagong series nila, GD series. So, ayan. So, ayan guys, meron din itong kasamang pre-spoiler. At install natin. Ito yung spoiler. Tapos kung ayaw mong ilagay ito, meron ding ito takip sa exhaust vents. Ayan. Pwede mo siyang takpan dito, diba? Tapos yung mga lagayan ng spoiler dito, meron din siyang kasamang rubber bushing. Ayan. Kung ayaw mong ilagay yung spoiler, sino ba naman ang ayaw ng spoiler, di ba? Free naman eh. Ayan. Magkiklik na yan sa kanyang lugar. Di ba? Mas lalo siyang pumogi. Diba? Ayan. Pogi! Scratch resistant visor. Tapos meron siyang visor lock dito. Tapos dual visor din. Ayan. Nandito ang switch. Quick release visor kung papalitan mo siya. ABS composite shell. Tapos quick release chin strap. Washable inner linings. Ayan. Removable yan. Gusto mong tanggalin. Ito. Tapos meron siyang force flow ventilation system. Parang ito. Ayan. Itong vents niya dito, sumasalok siya ng hangin. So guys, kapag binili nyo to, kasama na yung spoiler syempre. Tapos ang price is 3,995 pesos. So ayan siya guys, tatanggalin ko tong sticker. Pati itong dual visor, bago natin gamitin syempre. Babalik ko na lang kapag babalik ko na lang yung sticker sa winner natin, ha. So, ayan. So, ito yung front view. Ayan. Wow! Tapos, sa side. Wow! Wow! Tapos, back. Mag-ride muna tayo ng konti para malaman natin kung ano yung first impression ko sa kanya. So, tara. So, ayun guys. Gamit ko siya ngayon. Ang Spyder Recon 2. At syempre, umuulan.
Ay, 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 ay. So, ayan guys. Nakapagpalit na ako kasi nabasa ako kanina, no? So, after ko siyang matesting, napansin ko lang itong inner linings niya sa loob, mas makapal kesa dun sa Spyder rev ko. So, mas komportable siya. Tapos, sa wind noise, 50 to 80 kph, napakatahimik lang niya. Tapos, 100 kph pataas, medyo minimal lang, hindi naman ganun kalakas na mabibingi ka na, no? Pero sa price niya na 3,995, sulit na to. Sa forma pa lang, panalo ka na oh. Diba? Di lahat ng may spoiler mahal. Usong-uso kasi yung spoiler ngayon, diba? Tapos magaan naman siya. Ang timbang niya is 1,550 grams. So ngayon, dahil 300k subs na tayo, ipapag-giveaway ko na tong Spyder Recon 2. Ito mismong helmet na to. Siyempre magbibigay din ako ng free sticker kasama nitong helmet. Para makasali, mag-subscribe ka lang sa YouTube channel ko. Comment, kahit anong gusto mong comment, huwag lang bastos. Tapos punta ka sa Facebook page ko, i-share mo lang yung post ko tungkol sa Spyder Recon 2. Kailangan mo siyang lagyan ng caption na #Motopil at #TeamSpyder. Tapos print screen mo, tapos i-comment mo ulit dito sa post ko tungkol sa Spyder Recon 2. Siyempre, i-like nyo na rin yung Facebook page ng Spyder Philippines sa link in the description. Tapos i-announce ko yung winner sa August 17, Sabado din. Kung sino man manalo, kahit saan sulok ka man ng Pilipinas, ipapadala ko sa iyo tong helmet na to. I-message kita. Kapag hindi ka sumagot within 24 hours, pipili ako ng bagong winner. So, ayan. Good luck. Kita-kits sa susunod na vlog.